Welcome sa aking YouTube channel. Sana magustuhan nyo itong mapapanood nyong video ngayon, mga ka-DJ. Pero bago ang lahat, ito muna tayo. Intro muna tayo. Salamat sa paghihintay. And God bless. Ito yung main fountain niya, guys. Ayan. Ito. Kaya lang, hindi patay yung tubig eh. Kasi yung tubig dyan galing sa taas na yan, pababa punta doon sa baba doon. Yan. Sa baba na yan. Yan ang dalo yan ng tubig niya. Yan. Kaya yung patay yung makina eh. Yan to yan. Yan. Yan guys. Ito. Yan. Diba? Ganda niya. Tapos yan yung main building niya. Yan. Gawa sa lupa. Yan. Gawa sa lupa yan guys. Yan. Kaya lang patay yung ano. Yan. Ganyan kaganda dito. Yan. Yan yung main mountain. Yan. Kaya lang pinatay nila yung mga ano eh. Baka buo mamayang gabi buksan muli yan. Yan. Diba? Yan yung main building. Yan. Mismong gawa sa lupa. Yan guys. Yan. Yan. Diba? Kaganda niya. Yan. Magandang gahapon. At yan guys. Magandang hapon dyan sa Pilipinas. So gabay. At mega shoutout nga pala sa aking SMY Tuber family. And good luck. God bless. Hello guys. Good morning. What's up? Dito na naman tayo sa ating tour. Dito sa palasyo ng ating amo. Ayan. Ito yung fountain na sinasabi nila na. Ayan. Kita nyo ba yung fountain guys? Ayan. Tapos ayan, a mini fountain na dito. Ayan. Diba ang ganda niya guys. Kulang lang dito ha. Sabi dati may isda daw ito eh. Ewan ko lang ngayon kung meron. Ayan. Ito nyo pa guys. Diba? Ganda. Sa loob lang na pala siya yan. Ayan. Tapos dapat dito may koi eh. Kaso wala. Tinanggal yata yung koi nila dito. Ayan. Wala siyang isda. Tinanggal. Diba? Ayan. Ganda niya. Ayan. Kagandahan niya rito yung fountain niya. Ayan. Diba guys, ang ganda. Tapos doon ka magtambay sa bahay niya, sa tambayan na yan. Tambayan na yan. Ayan. Guys, sana magustuhan nyo to kahit pa konti-konti lang.
Yan. Nakakadalawang araw na tayo dito. Mula nung Lunes. Martes ng madaling araw kami dumating dito eh. Kita nyo ba guys? Talagang dito mainit yung araw pero malamig ang simoy ng hangin. Yan guys. Dito tayo sa yan. Sa mini fountain niya. Ito tubig na to galing dyan sa taas na to. Ayan. Sa taas na to. Ayan. Baga, patay siguro yung makina kaya wala akong maagas na tubig. Ayan. Diba guys? Kita nyo naman ang mga bato. Yung adobe. Ayan. Ito yung adobe. Diba? Ayan. Ikot lang tayo ng konti. Papauwi. Ayan. Ayan guys. Diba? Sarap magbakasyon dito. Kaya lang to eh. Private property kasi ito. Kaya yan ang bahay. Kita nyo yung bahay. Yan. Yan yung bahay. Tapos dito tayo. Dito tayo dito eh. Tawag dito. Yan. Ang mini fountain niya. Tambay, mag-relax dito. Yan. Yan yung bahay. Kita nyo ba yung bahay? Yan. Tapos yan. Tour lang tayo ng konti dito. Para na rin kayong nagbakasyon dito guys. Yan. Ang ganda ng view niya kaya tapos ang klima hindi ganun kalamig hindi ganun kainit, halos pantay lang kasi ang panahon ng taglamig dito ay nasa pagtungtong ng December hanggang January na. Yan guys, yan ang Torre sa bakod. Yan, gawa sa lupa. Yan guys, yan, diba? Gawa sa lupa. Tingnan mo naman ang view sa baba pag nasa taas ka na, diba? Yan guys, ganyan kaganda sa baba. Yan. Yan. Tapos ito sa kabila ng bakod na yan, kanya pa yan, lupa pa niya yan. Kaya ang nakatanim naman dyan mga gulay-gulay tulad ng kamatis, pagkain ng tupa. Yan, diba? Ayan yung sa ibaba. Kita nyo ba guys? Yan. Yan kaganda sa dito. Yan.